item from ano to. Walang nakasulat, no? From Shopee. Ano yan? Sabon? Ano to? Ang kahon niya. Gawa. 3 days. Oh, 3 days. Minus 3 centimeters. Ginger, USA. Nasa ng bango. Icon Beauty. Amoy ano, bubble gum. Pampasexy. Ay, shoo. Pampasexy. Shampoo siya. Libreng shampoo. Paligo ka daw kasi. Smooth silky. Kape? Shampoo. Helps maintain scalp moisture. Okay. Yan. Paligo ka daw. Maligo ka. And blues. Pero, ito yung may laman pa. Ito yung kasama nung ano niya, oh. May pagkain nga na, linwa chung. Lang clearing tea siya, chung. Linwa, linhwa. Lang clearing tea. Lang clearing tea. Oh, pampalinis ng baga. Nasaan ang ano nito? Ano mo yung baga ko? Siguro. Tea. Pwede ko na ito inumin. Siguro. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lives. Have a good day and God bless.